Hello guys, good morning! Welcome to my vlog. Wow, vlogger na ngayon. Nandito tayo ngayon sa Butol, Santiago, Ilocos Sur. Ayan po. Ayan, ang ganda-ganda ng dagat guys, ang linis. Ayan po oh. Yan sa right side, yan ang tinatawag nating Gabao. Part na po yan ng Santiago at dyan matatagpuan ang Vitalis Villas, isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa Santiago, Ilocos Sur. Hi ate. At dito naman sa ating left side, yan ang lugar ng Tamorong, Candon City. So, napagitnaan tayo ng Candon City at Santiago, Ilocos Sur. Ayan po. Ayan po yung aking mga kids. Hello Ate Yara. Hello Trisha. Bising-busy oh. Ayan po sila guys. Ligo ng ligo sa dagat. Kaya mga negra na. Nagbalak kay daddy. Ayan, yan. Welcome na welcome kayo lahat dito. Pwede kayong bumisita anytime. Libreng-libre. Hindi natin kailangan ng social distancing dito guys. Kasi ang lawak oh. Protocol no more. Ayan, ang linis oh. Sarap maligo. Kahit maghulog ka ng karayom, kitang-kita ang karayom dahil sa sobrang linaw ng tubig. Sobrang linaw. Malinaw pa sa sikat ng araw. Ayan po oh. Ayan. Oh, ang ganda oh. Katatapos lang ng bagyong Maring guys, pero ito. May bagyo dito sa amin, Kalbaryo. Pero pag walang bagyo, parang paraiso. Ayan. Ayan lang po tayo. Diyan lang po yung aming mini house. Yan lang po siya sa gilid. Ayan po. Ganda-ganda. Pagkatapos ng bagyo, sa gilid maraming kalat na aragan, mga damong ligaw. Sige lang ate, sige lang. Yan po, yan. Dapat hindi magulo kasi pag nagbibideo para magandang kuha, gulo-gulo eh. Ayan guys, punta po kayo dito, maligo kayo kahit sa mahal na araw. Punong-puno ito pag mahal na araw. Ang daming tao dito. Ayan. Ito guys, may nakuha silang Umang. umang ba yan? Opo. Umang. Shell. Ayan. Linaw-linaw. Ayan. Dinadayo rin ito pagka mahal na araw. Ang daming naliligo dito guys. Punong-puno itong aming karagatan. Ayan. Ano po silang umang. Nagmuyag ni Jala na iso lang tikit-kita rin na. Umang. Ayan. Ganda oh. Ayun! Linaw. Malinaw pa sa sikat ng araw. Sige na, lumangoy na nga kayo. Sa susunod magdala ko ng selfie stick para hindi mahirap. Meron na naman kami nakuha. Ayan. Cheers. Ayun, ang ganda. Paano ilipat ito na Sa mukha mo? sa mukha ko? Dito?